Wow, ganda ng panahon. Parang sarap kumain ng pizza. May pizza kaya tayo. Ako sa tamang rancho. Yan, tulog yung isang kosa natin eh. Tamang rancho muna tayo mga kosa. O, ano yan? Ano yan? Ano yan? Calzone, vegetarian. Calzone. Ooh. Yan. Ano naman natin mo? Para tignan natin yung anatomy of Wait food. lang, Kuya Ice. Wait, Mama. Plate. Ah. O, game. Tignan natin yung anatomy of food niyan. Okay. Oop. Sige, sige, sige. Nakagitna. Oh. This is vegetarian. Okay. Yummy. Ano to? Ano Parang salsa ito. Mm. Apa? Eight. Plate. Mm. Hmm. Sarap. Ito dito sa salsa. Late. Ang parang ano, pang pizza sa loob, no? Mm. Pizza sa loob, sa labas yung ras. Gusto to ni Lo. Calzone. Ito, iwan ko kay Lo. Calzone? Calzone. Calzone. What's this? What's this? Margarita. Saan mo muna? Hungry Baba. Whoa! Wow! What's that? What's that? Cheesy veggies. Cheesy veggies. Ito parang New York Spanish to ng ano eh. maganda to. Oh, parang New York Spanish talaga to. Ito, gusto ko to. Oh, malaman to. May pinya, may zucchini, mushroom, may olives. It's a plate. Kuha na kita ang plate mo. Bang! Sa akin, oh, to. Mga kosa, ito maganda gawin sa pizza, oh. Isa na ito, isa nito. Yan, mga kosa. Ang magandang gawin dito, lagyan mo ng konti. Yan, na hot sauce. Whoop! Tapos, gawing burger. Yan na hot. Ay, mainit. Mga kosa, pizza burger. Manghang. Last time dito manghang. Mahanga. Yun. Chop. Pizza burger. Cheat day. Dito ko yun. Wap. Pizza burger. Pizza burger. Pizza burger. Nakahabol pa si Pizza Baby, oh. Oh. Oh, Pizza Baby. Pagbusog, tulog. Tulog tayo. Sleep. Sleep.